Pandesal, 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 Ulit. pandesal, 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 Yun na naman sila ito. Awa yung po. Ayan, nagsalpo. Dito ba? Hindi. Lumalit sila. Pero nagdai pa. Uli di tayo. Diba kaya? Iya ka. Mabot? Dahil nung baga ko na kaisin. Mana gampit pa ta? Mana? Mahal kamu diman. Mahal kamu diman. Ang pag-abot lang ka. Matalo ka daw diman.
na makabalita. Kailangan yun, ba't nagpapasige na sa kauran-uran. Nahi padara. Hindi padara tayo. Nalapat. Sinala ito paano karong kain eh. Pagkaganay ng balad, hanggang dahil na balad. So kung mga nabantay sa mga tulong aldaw, ay baka na makasip sa iyaw. Nahi order. Nakakumala na ng pagputa, kami ito. Ang tama manggi. Right. Ano man ang buka. Natin sa dagat. Subali patay na niya. Matman namin ang type na naging kinta kayo. Dako na. Yata maraming kamo. Pagkaraw mo ba sa may gutuan ka, sila ay bayadan mo. Nga, kami para ako yung iba na mo. Dapat dibeli ka di mama. Takot sa labang. Takot. Ano? Takot. Takot. Ito lang kung ganap ng tira. Dumula sa ako na na madagrabe yung mga dismila tawo. Yung mga pagtaysikol para sa kailangan mo kung saan kadhay. Iba ka lang. Hindi ka man makisusuan. Nagpa maning mga tukawan na pi. Mapila ka man. May pila man. May mga tukawan ka na ito. Ano bang yan? Tanray buong tukawan. Pila duman. Mapila ka man. Mas maray na sa sinyo. Ang sinyo ba? Ano pila man? Sila pero daw ako maraming pagkakasya. Wala ako. Ano ito man? Nagkami sa magkalayo ka?
Pag ang pulis, Pag bakul yan, nakatakot. alphabetical, ikaw sa ito. Oh. Ako jayaw sa ako. Ay, doon mo, kaya po. Diba dahil ka? Okay ka ba? Kita ka naman. Ano ka naman? Ha? Wala po. May trabaho siya. Kaya ka, kulang. Kulang mo, masalang sa maray na. Ay, dali ko na kung bibigyan naman din. Boy! Ulang, parang ginagawa.
Cellphone mo, dala mo. Yo! Putik man nagagi na pa yan yung kandis sa doon.
Yun. Ay, salamat, Papa. Ganun.
Oo! Ika na nga, ayop ka! Ito sa bag? Ito sa bag?
Saan ko ba kaya mo? Wala, ibalik ko yung mga.
Sorry sa mag-download sa ano. Hindi ko na mag-download sa kanta sa YouTube. Gasa na. Tulo. Nandiyan muna kung pinang-ay. Apat, lima. Di ba sa larong apat eh.
Ganyan ba rin? Kasi kang bismillah. Ah, 45. Ba't ka magbawas ka na dyan na ano? 35 baga. Ulit 65. Hindi na kayang iba si Barilla. Salamat eh. Walang lang sa mo. Hindi tayo binalap doon naman sa kulang. May mga yung pamuli. Pero kakonektor. Charger. Ano mo yung Kinuha mo.
tayo. Ganon, galing. Yan, kagalit-galit mo. Madali. Dahil. Dahil sa mga. Yan, ma'am, ganyan si Aron. Aron, sumabak ang layilo. Ay, ito, ano, ito na? Ilang yan.